muling ibinida ng mga Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs ang mga produktong may tatak na Pangasinan ang galing sa paglahok nila sa International Food Expo o IFEX 2025 nitong May 22 to 24. Ang IFEX ay tinuturing na isa sa pinakamalaking trade event para sa food export industry sa bansa. Dito nagtitipon ang mga buyers mula sa ibang bansa para makita ang produktong gawa sa Pilipinas. Para sa mga MSMEs mula Pangasinan, isang malaking oportunidad ito para makilala ang kanilang mga produkto sa international na merkado. Kabilang sa mga sumali ang Anjo Farm Incorporated ng San Fabian na matagal nang gumagawa ng kilalang bangus ng Pangasinan. So now we're supplying the whole world with our famous Pangasinan bangus, which I think is the best among all the bangus in the Philippines and Asia. Napakabuting tulong yon dahil malaking gastos din join mga exposition. Isa sa mga first-time exhibitors ay ang Rotico Food Products Incorporated mula sa Mangaldan at ang Eldica Seafood Processing ng Dagupan City. Roman is known for quality, so lahat ng ingredients namin quality. Hand-pick lahat ng mga mani. Now, our peanuts are really locally harvested. So, talagang from the Philippines lang ang mga mani namin. No more imported to support the farmers. Napakasaya na makasali sa IFEX. Ay, malaking tulong yun kasi makikilala yung Eldica internationally. Ang pagkakaroon ng ganitong mga oportunidad ay bunga ng Project Abound, isang programa na sinimulan ni Dr. Arlene Grace Vigico, ina ni Governor Ramon Vigico III. Layo ng nasabing proyekto na tulungan ng mga MSME sa Pangasinan na makagawa ng dekalidad na produkto at magkaroon ng access sa mga expos at malawak na merkado. Katuwang ng pamahalaang panlalawigan ng Department of Trade and Industry para mabigyan ng kaalaman ang mga MSMEs na makasabay sa international exhibitions. Itinuturing ng pamahalaang panlalawigan ang mga ganitong mga inisyatibo bilang investment sa paglago ng mga lokal na negosyo at pagpapalakas ng ekonomiya ng lalawigan. You might now be an MSME, but in your own corporation or business, dapat lumaki yan. Sa patuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan, lumalakas ang tinig ng mga negosyanteng Pangasinense sa international na entablado. Valerie Dismaya, RNG News.